What's up mga kuya? Welcome back to the channel, and I am going to be speaking in Tagalog in this video because this is going to be more of a casual vlog style video. So welcome sa aking setup tour or room tour na din for 2021. And pasensya nga pala sa inyo na naririnig nyo. So yung naririnig nyo ngayon is yung AC. So ganito kasi yan mga kuya. Lalo na sa panahon ngayon na nakakasakit ng ulo yung init. If I'm recording myself talking, then kailangan bukas yan. Kasi kung hindi, sobrang hulas ko. As in, parang naliligo ako sa pawis ko. Ganun. So kung naalala nyo, dun sa review ko ng Realme Buds Q2, hindi ko pinakita mukha ko doon. Well, doon sa B-roll. Pero ginawa ko na ng voice-over yun since ayoko din yung masyadong napapadalas o napapatagal yung gamit ko ng aircon na to since conventional AC lang to mga kuya, hindi to inverter. Medyo matagal na kasi to, so planning on upgrading it soon. Hindi pala soon, in the future. Ayun. And the main reason why I'm doing this setup tour or room tour is ang laki na din kasi ng pinagbago ng setup ko from last year. So siguro huhulihin ko yung pinaka-setup ko mismo. Unahin muna natin ng medyo room tour nga. So kung naalala nyo, may kama dito. Actually, dalawa. Tapos tinanggal namin. Pinalitan ko na lang ng sofa since, ayan, kita nyo naman ang space. Diyos ko pag nagre-record ako. So ngayon, itong dalawang Softbox Light na honestly sobrang naka-improve sa quality ng videos ko. So yung isa lalagay ko dyan. Tapos yung table of course. Ito namang isa. O nga pala sa mga starting YouTubers, vloggers, if ganito lang naman yung parang setup nyo, tapos nagsasalita kayo sa harap ng camera, sobrang laking tulong neto. So around 600 to 700 lang yung isang Softbox Light. Hindi pa kasama yung bulb nun, take note. So ayan, for example nga ganyan, hindi pala nakasaksak to, hindi ko nasasaksak. So ayan, yung tripod, dito, of course dito mapupunta yung camera ko. Tapos, yung table, urong ko lang ng konti. Tapos ayan, usually diba ganyan talaga yan ako. Nagsalita ko, what's up mga kuya, o diba ayun. Tapos ayan, yan na yung setup ko pag nagre-record ako. Diba simpleng-simple, mamurahing table lang. Tapos dalawang Softbox Light. So hindi nyo kailangang gumastos ng libo-libo para sa mga mamahaling equipment. Lalo na if starting up ka lang on a YouTube channel or small YouTube channel ka pa lang. Kahit ganito. Kita nyo naman ganito lang ginagawa ko. Pero it looks good, right? I mean, gusto ko na din mag-upgrade ng camera. Hopefully in the near future. Baka may mag-sponsor. Bigyan namin. Actually, ito din nga. Yung tripod na gamit ko is around 800 pesos ko lang nabili, pero sobrang solid niya, sobrang sturdy niya. And para naman sa camera na gagamitin nyo, then you don't necessarily need a dedicated camera for this, kahit smartphone nyo nga gamitin nyo. Just like, as I've said time and time again, and the easiest way to improve the quality of your videos, even if you're just using a smartphone, is with good lighting. And for the audio, you can have something like a lav mic, which you can just directly plug into your phone, and it will drastically improve the audio quality of your videos. And most ng mga products naman na mention ko is lalagay ko sa description ng video na to or pin comments if you guys want to buy them. And kung nagtataka kayo kung bakit nandito yung Poco M3 and Redmi Note 9 is because bebenta ko na actually yung dalawang to, so I can make way for future smartphone reviews. So hindi actually padala sa akin itong dalawa na to. I bought these with my own money. And ayun, bebenta ko nga sila ngayon to make way for future smartphone reviews. And moving on to these two cases, so we have the Rock Halia at the top and the Rock Sinaya at the bottom. So walang laman tong Halia, obvious naman. And dito sa Sinaya, dito actually nakalagay lahat ng, well, basically yung old PC ko. And still not sure how I'm going to sell this. Yes, gusto ko nang ibenta actually yung luma kong PC. Since obviously we're still in a pandemic and ano yun, di ba? Yung potential buyer, papapuntahin ko dito sa bahay para i-test out yung PC. Ang hirap nun, di ba? So as of now, nakatambak lang muna dito yung old PC ko. Yung specs, lalagay ko lang sa description ng video na to if may interested lang naman sa inyo. Tapos again, sofa na nga lang yung nakalagay dito para, again, more space nga, di ba mga kuya? Tapos kung gusto ko lang mag-chill, then ganun na lang. Wala nang mga bedsheet, wala nang mga, well, ito may unan pa din, of course. Pero kung gusto ko lang mag-chill, then yes, very nice. And to the left of my setup is itong shelf na to na, well, puno-puno ng mga boxes. Actually, kahapon, nag-ayos ako. Sobrang lala ng itsura neto. Ang daming mga excess boxes na I had to let go. Tinapon ko na din sila since it's taking too much room here. Tapos sinayos ko yung mga boxes na I want to keep. For example, neto, yung sa CPU ko, sa motherboard, tapos sa graphics card ko, and sa power supply.
for warranty reasons why I still have them. And dito naman sa kanang bahagi ng setup ko, sa shelf na to is mainly equipment, mga chargers, cables, yan, mga gamepads, mice, yung toolbox ko, speaker. And siguro nagkataka kayo kung ano laman neto. And yes, ang laman neto is puro mga charging cable mga kuya, mga Type-C, micro USB, 3.5mm jacks. Yan. Kung ano yung na-expect nyo sa picture na yan. Extra mousepad, for example, if pupunta siguro ako ng LAN event, ewan ko. And ito, two very nice na 33W fast chargers mula sa Xiaomi. Tapos ito yung chair na gamit ko, mesh office chair siya. Actually, ito pa yung binili ko way back in 2016, 2017. Hindi ko masyado maalala. Kung alam nyo, di ba, meron akong Raid Max Draco na gaming chair. Pero, gamit siya ngayon ng kapatid ko since hindi siya pawisin. And, well, dito talaga nakakahinga ako eh. I mean, nakakahinga yung balat ko. Tapos kaya ako naglagay ng unan dito since na yung pawis sa puwet ko sa aking is ina-absorb niyan tapos namumuti yung mesh. Ayaw nyo makita ko na nasa ilalim yan mga kuya. Tapos to my right is the small table na kung saan yan. Diyan nakalagay ang aking water bottle, paper cup. Tapos ayan, may laptop dito which I rarely use. Actually, padala to. Pinaglumaan ng relative. So, if kinakailangan ko lang naman din, yan, nandyan nga lang siya. Tapos itong remote na to, actually para to sa case fans ko, which are the, Rack Maris Pro, if I remember correctly. Ayun. So, ayan, smartphone stand or tablet. Pwede naman to sa smartphone or tablets. Yes, kaya niya pati tablets, mga kuya. And itong parang double smartphone stand. So, ito yung ginamit ko. Kung naalala niyo yung comparison video ko ng Redmi Note 10 Pro and Poco X3 Pro. Ito yung ginamit ko para dun sa side-by-side camera comparison. So, yun. Around 100 ko lang ito nabili. So, kung interested din nga kayo dyan, links will be in the description or pinned comments. Tapos, dito na nga tayo sa pinaka-setup ko nga mga kuya. Very, very nice. So, this is the table that I've been using for a long time now, which is a hand-me-down mula sa daddy ko. Nagamit niya sa office niya for a very long time din. Tapos okay naman siya. Actually, gusto ko makabili ng mas mahabang table para nandun na lahat, pati yung desktop ko. And para din dito, ma-mount ko ng maayos tong microphone ko. So, okay naman actually ganito ngayon. Kahapon ko lang actually sinet up to ng ganito yung BM800 na connected pa sa Phantom Power. So, ayun nga siya. Tapos, simpleng ring light lang for live streaming. So, pretty much yan lang talaga kailangan mo. So, again, like I said earlier, you don't need to spend thousands of pesos for expensive equipment mga kuya. So of course, yung reason ko lang na nabili na high refresh rate monitor, the AOC 24G2E, very nice, 144Hz. And my old monitor, which is an LG monitor, 60Hz. So actually, hindi ko gano'n napapakinabangan tong secondary monitor ko. Mainly for streaming ko lang to nagagamit. So, ayun, for everything else, nakapatay lang to most of the time. And kung naalala nyo, nung una kong sinetap to, actually naka-portrait to. Pero since na, for example, ito, I have Chrome opened up. Tapos, I have OBS here. Kapag ginagamit ko kasi yung split screen feature sa portrait, hindi siya nag-snap, parang tulad nito kapag naka-landscape siya. So, yan, kita nyo naman nag-snap into play siya and mahati siya equally. So, for example, I have YouTube or Twitch open here, tapos dito open yung OBS. So, mainly ganyan yung use case ko when I'm streaming. Or siguro kapag naglalaro ako and may inabangan akong email or chat message from Viber or Messenger, is iniwan ko bukas na yung window na yun dito. So, ayun, if ever lang naman, alt-tab lang, tapos ayun, diretso na ako dito. So, ito yung mumurahing RGB extended mousepad na nabili ko for around 300 to 400 pesos lang. Gumagana pa actually yung RGB lights nito, pero ayoko lang siya isaksak since na extra cable na siya. And makikita nyo in just a bit is sobrang gulo ng cables sa likod ng table na to. Yeah, binanggit ko na dati that I'm not the best at cable management, so huwag nyo na akong i-rose. Alam ko, it's terrible. Pero yan yung keyboard ko nga, which is the Rock Lam Light Razer Viper 8K. Very nice. So, I actually don't mind that I'm using a wired mouse right now. Kahit na meron ako neto. So, I have the Magic M8 and the Ractalan. And even though na sobrang parang need na may wireless mouse ka, lalo na if mahilig ka maglaro ng FPS games, just because of how good the Razer Viper 8K is, ito na yung main mouse ko ngayon since ayun, ganun kaganda siya, yung ergonomics niya, yung switches niya, how it feels. Ayun, talagang komportable lang ako sa mouse na to and it's
a very nice, a joy to use. Tapos yung earbuds na gamit ko, mumurahin lang, the Xiaomi Mi Piston Basic, ayan ko naman yung mismong pangalan niya. And under my monitor are the Logitech Z313s. Actually, pabigay na ata itong dalawa na to. So, feeling ko son mamamatay na to since na yung output sa right speaker is sobrang hina na. As in, ito, kung kukumpara ko, ito brand new, ito siguro parang 10 years old na. Tapos yung smartwatch ko, the Amazfit Bip. Tapos itong sobrang underrated nga tool, peripheral. Basta gumawa din ako ng video dito dati. So ito nga yung mini wireless touchpad and keyboard. Basta sobrang convenient niya. For example, if yan, may sofa ka dito or sofa sa likod ng setup mo. Tapos gusto mo lang mag-Netflix or YouTube and chill. Ito na lang gamitin mo. 2.4 GHz yung connection nito. Kakabit mo lang sa PC mo. Tapos, ayun, enjoy. Very nice. And of course, tissue kung sinisipon ako. Tapos nga pala yung earbuds ko nakakonect dito sa parang control pack, volume control ng Logitech Z313. So parang extender to. So actually ang convenient talaga nito. Sobrang underrated din nito. So for example, gusto mo loudspeaker, then yung tanggalin mo lang. Tapos if gusto mo gamitin yung earbuds mo, earphones, is just plug it in and ayun, very nice na. And kung nagtataka kayo kung ano to, ito actually yung controls para dito sa ring light na gamit ko. So pwede mong i-adjust yung brightness, yung color tone na. So just to show you guys, ayan, actually hindi ganun ka-drastic yung change through the lens of my camera. Pero if gusto nyong maiba yung tone, color tone ng mukha nyo ganon, then you can easily do that. Again, adjust the brightness if you want. Yan. And to the right of this table is this mini tripod. And mounted is the Fantech C30 webcam. So, if gusto ko lang naman na may parang mouse cam ako, tututo ko lang yung sa baba, then, ayun, good to go na. Pero di pa actually ako sure kung ano talaga magiging application nito. Baka ibenta ko, I'm not sure. Tapos kung nagtataka kayo kung ba't may nakasabit na cable dito. So, ito, yung, yun nga yung outlet na gamit ko. Tapos ito, so I can just easily charge my phone. So, ayan, basta nakaganyan lang siya. And of course, yung parang piste resistance ng setup ko, of course, is my PC. So, the specs will be in the description of this video. Pero basically, ito yung setup ko way back in 2019 pa. Hopefully, I can upgrade my kahit yung CPU ko lang. Masaya pa naman ako sa 1660 Super ko. Hopefully, makapag-upgrade nga ako sa 5600 in DBK naman. And yung case na gamit ko is the Rock Galura, and may nakapatong actually sa taas mismo ng PC ko. So, ito of course yung Poco X3 Pro. Actually, as much as I want to sell this, ayokong ibenta since, well, ang ganda niya. As in, for example, if may game ako na gustong itry na fairly demanding din, and gagamitin ko of course. And kapag nagre-record ako ng videos, ito actually yung lav mic na gamit ko ngayon. So this is the Maono AU something. Basta gumawa ako ng review nito, significantly better sounding kumpara dun sa gamit ko dati na Boya BY-M1. And dahil nga sa katangahan ko na hindi ko alam na 2 meter long pala yung cable neto, is bumili pa ako ng USB extender cable. So about 5 meters long ata to. Solve my problem easily. Pero gumasta pa ako na extra, so ayun. Basa-basa din kasi ng description mga kuya. Tapos ito yung USB hub na gamit ko, which I've been using for quite a long time now. So this is the U-Green. Basta combo siya na 3 ports for USB 3, full-size SD card and micro SD card. And actually, para mapakita lang sa inyo yung likod neto, yes, it's a freaking mess mga kuya. Pero hindi naman siya obvious, diba? Of course, yun ang papasok sa kwarto na to, tapos pupunta kagad sa likod, diba? Yan muna makikita nila. Diba, maayos tignan? I mean, kahit tignan nyo lang yung ilalim ng setup, okay pa din naman. It's not that bad. May mga konting cables na nakalaylay. Pero, unless na lang kung pupunta ka sa likod mismo ng setup ko, it's a freaking mess, mga kuya. Tapos ito yung extension na gamit ko from Omni. Tapos, of course, dyan nakasaksak lahat ng mga sheets ko. And right beside it is my phantom power. So mga hindi nakakalam ko use ng phantom power, basically parang ina-amplify niya yung sound mula sa microphone nyo. So actually dati itong boom arm para dito sa BM800 ko is dito talaga siya nakakabit sa left side ko. Pero since na again nandito na nga yung secondary monitor ko, is ganyan na lang ginawa kong setup. And sinetup ko siya para
it can still easily pick up my voice even if I'm siguro around 10 to 12 inches from my microphone. Tapos itong ring light ko, naka-mount siya actually sa isang Gorilla Pod. Tapos, ayun, nakapalupot lang siya dito sa dual monitor mount ko. Ayan, hopefully nakakatulong din yung mga pinagagawa ko. Halos parang DIY stuff lang, di ba? Ewan ko, hopefully makatulong yan sa inyo if siguro parang aspiring streamer ka or ayun, basta ayun. Tapos ayan, kung titignan nyo from the other side, it's a complete mess. Again, alam ko, wag nyo na akong i-rose, alam ko. Tapos may alcohol nakalagay dito. Wala lang. Actually, dapat dito pala nakalagay. And of course, yung main webcam na gamit ko is the Logitech C920S. So yan, very nice. Yung lang masasabi ko. Sobrang grateful ko lang na ganito na nga setup ko. Yung pinapangarap ko na dual monitor setup is, well, ito na siya. There's one thing na gusto kong baguhin dito sa setup ko. Mainly, ito lang naman, yung table. So, gusto ko mapag-upgrade actually sa isang motorized na table or a longer table. A motorized table, of course, so I can work, play, edit my videos even when I'm standing up. And actually, better and healthier daw yun. If you're going to be spending 8+ hours on a computer, then do it standing up. Ayun, Stance Philippines, bigay namin. Alam ko, matigas mukha ko. And a longer table, para dito actually ko lalagay yung boom arm and microphone ko. Dito ko i-mount. Kasi kung i-mount ko ngayon dito is, tatama siya of course dito sa PC ko. And minsan kasi nag-out of bounds yung mouse ko. Pag naglalaro ako lalo na CSGO, Valorant, minsan napapaganon talaga eh. And matatamaan ko yun. And yeah, that was my room setup there mga kuya. And sa mga nagtatanong like what software I'm using for making content, making videos. So nakita nyo naman, gamit ko is OBS for streaming and for at least recording the audio of my videos na galing dun sa Lav Mic ko. Tapos mamaya isisync ko sa audio ng camera ko, Audacity. And for editing my videos, I use Adobe Premiere. For editing my thumbnails, I use Adobe Photoshop. And akala ko actually mapapakinabangan ko yung secondary monitor ko for video editing. Pero sobrang nasanay kasi ako yung workflow ko. Isang monitor lang gamit ko. So, ayun, siguro in the near future, makakaisip ako ng workflow for video editing na mapapakinabangan ko din at the same time yung secondary monitor ko nga. But ayun, wala naman ata akong nakalimutan mga kuya. So that was my room setup tour. Hopefully nag-enjoy naman kayo sa video na to. Links to most of the items that you saw in this video will be in the description and pinned comments of this video. And of course, the easiest way to support the channel is by leaving a like. Consider subscribing if you like my content. And of course, turn on notifications so we can balance this out. As always, stay safe mga kuya. Thanks for watching and I'll see you guys in the next one. Peace!